usap-usapan ng netizens kung pinopormahan ni Dominic Roque si Catherine Bernardo. Ito ay matapos makatawag pansin ang Instagram post ni Dominic na kasama niyang mag-workout si Catherine. Nakahalo ang litrato ni na Catherine at Dominic sa series of photos ng aktor na nagpapakita ng highlights ng kanyang mga aktibidades para sa Half of June. Dagdag niyang caption, "Life is good," at hashtag "God is good, God is great." Parehong naka-peace sign si na Catherine at Dominic habang naka-plank position sa isang gym. Hindi maiwasang pag-usapan iyon ng netizens. Dahil marami sa mga ito ang nakaabang sa mga binatang napapalapit kay Catherine. Single at walang karelasyon si Catherine. November 2023 nang opisyal na kinumpirma ni na Catherine at Daniel Padilla ang kanilang breakup. Sinabi ng isang source na, sa ABS-CBN Ball pa lang noong September 30, 2023, hiwalay na ang couple. Sa kabilang banda, si Dominic at fiancée na si Bea Alonzo ay napabalitang naghiwalay noong early February 2024. Sabay nilang kinumpirma ito noong February 6 sa pamamagitan ng isang joint statement. Matagal nang magkaibigan si na Catherine at Dominic. Kabilang si Dominic sa mga pelikulang pinagbidahan ng Catniel tulad ng Crazy Beautiful You, 2015, at Pagpag, Siyam na Buhay, 2013. Noong kasintahan pa ni Catherine si Daniel, madalas ay kasama ng couple si Dominic. Noong 2019, tinawag pa ni Catherine si Dominic na forever third wheel nila ni Daniel dahil solo si Dominic kapag sama-sama sa mga lakad ni na Catherine at Daniel. Hindi nakikitang isinasama ni Dominic ang nooy lihim na karelasyong si Michelle Vito. Bahagi pa noon si Dominic ng Nguya Squad, ang barkada na kinabibilangan ni na Catherine, Daniel, Joshua Garcia, Ria Ataide, Khalil Ramos, Gabi Garcia, Patrick Sugi, Sofia Andres, at Daniel Miranda. Hanggang sa noong September 2021, napabalita ang falling out ni na Daniel at Dominic. Tila matagal nang napansin ng netizens na hindi na naka-follow ang mga ito sa Instagram accounts ng isa't isa. Habang si na Catherine at Dominic ay naka-follow pa rin sa kanika-nilang Instagram. Mula noon ay hindi na namata ang kasama ni Dominic si Daniel. Minsan na lang ding makitang kasama ni Dominic si Catherine. Noong 2022 ay nakitang kasama si Dominic sa meetup ni Catherine at mga kaibigan ng dalaga na si Ria Ataide at Trina Uitinko. Tikom ang bibig noon ni na Catherine at Dominic na may falling out si na Daniel at Dominic. January 2024 nang kumpirmahin ni Dominic na may falling out nga sila ni Daniel. Sinabi ni Dominic na taong 2020 pa nang huli niyang makita at makausap si Daniel, at mula noon ay hindi na raw sila nakakapag-usap. Naungkat ang isyo sa isang brand event noong January 2024. Nang tanungin si Dominic kung imbitado si na Catherine at Daniel sa nooy pinaplanong pagpapakasal ni na Dominic at Bea. Isinapubliko ni Dominic na imbitado si Catherine. Pero si Daniel ay hindi dahil hindi pa raw sila nag-uusap muli. Bukod sa dati ng magkaibigan, nanambalik ang closeness ni Dominic kay Catherine pagpasok ng taong 2024. Ayon sa source, nagkita at nagkausap si na Catherine at Dominic bago ang mainit na pinag-usapang pag-unfollow ni Catherine kay Daniel noong January 10, 2024. Noong panahong iyon ay mahigit isang buwan na ang nakalipas mula nang aminin ni na Catherine at Daniel na tinapos na nila ang 11 taong relasyon. Kung anuman ang nasabi ni Dominic kay Catherine noong nagkita sila noong January 2024, sa tingin ng source ay ito ang dahilan kung bakit malaki ang tiwala ng dalaga rito.
sa dami raw kasi ng common friends ni na Catherine at Daniel. Posibleng si Dominic lang ang piniling magbigay ng impormasyon kay Catherine at isugal ang pagkakaibigan nila ni Daniel. Sa sapantahan ng source, may sinabi si Dominic kay Catherine na nagudyok sa dalaga upang tuluyang tundukan na ang komunikasyon kay Daniel. Katakataka raw kasi na noon lamang nag-unfollow si Catherine kay Daniel. Gayong noong December 2023 ay dalawang beses pang nagkatrabaho ang ex-couple. Noong December 16, may dance production number si na Catherine at Daniel gamit ang kanta ng Rembrandt na I'll Be There For You, ang theme song ng sikat na American comedy series na Friends. Magkasama rin si na Catherine at Daniel nang tanggapin nila ang Fabulous Award sa Asian Artist Awards noong December 14, hindi lang si Daniel ang napansin ng netizens na in-unfollow ni Catherine. January 11, 2024, naging tampulan ng espekulasyon sa social media ang anilay pag-unfollow rin ni Catherine sa tatlong female celebrities, sina Liza Soberano, Julia Barreto, at Jillian Vicencia. Hindi naman malinaw kung gaano katagal nang naka-follow si Catherine sa tatlong babaeng personalidad, na noong mga panahong iyon ay makikitang pare-parehong naka-follow sa IG ni Catherine. Kinabukasan, January 12, naiulat ang makahulugang post sa Instagram at Facebook ng nakatatandang kapatid ni Catherine na si Kay Bernardo. Hinala ng netizens. May kinalaman iyon sa pag-unfollow ni Catherine kay Daniel. Laman ng nakakaintrigang post ni Kay ang isang litrato ng maskara na may nakasulat na, "We know what you did last summer." Kalakip nito ang caption ni Kay na nakasaad ang mga taong 2017, 2018, 2019, 2021, 2023, pati ang mga katagang, and the very first one that I know, 2014. Nitong June 2024, hindi nakaligtas sa mapanuring mata ng netizens na hindi na naka-follow sa Instagram ni Catherine sina Julia at Liza. Dahilan para mapaisip ang iba sa koneksyon nito sa sinasabing pag-unfollow ni Catherine sa dalawa noong January 2024. Mula nang manumbalik ang pagkakaibigan ni na Dominic at Catherine. Ayon sa ilang sumusubaybay sa Catherine Daniel saga, naging masigasig daw si Dominic sa pakikipagkaibigan kay Catherine. Tulad na lamang daw ng pagsapubliko ni Dominic. Sa isang brand event noong January 2024, naimbitado si Catherine sa kasal nila ni Bea. Kahit pang sa mga sumunod na araw ay lumabas, base sa panayam kay Bea ng February 3. Na wala pang napipinal sa inaahasang wedding nila ni Dominic. Napag-alaman naman ng Sorry's na bandang, mid-January, pa lamang ay hiwalay na sina Bea at Dominic. Kahit netizens ay nakapansing mula nang bumalik galing Japan ang engaged couple ay lumamlam ang dati nakikita sa social media na sweetness ng dalawa. January 19 nang ipasilip ni Bea sa Instagram ang pakikipagkita niya sa mga kaibigang Bea So at Dimples Romana. Na tinawag ni Bea na, may unpaid therapists. Base sa January 16 Instagram post ni Dominic, hindi na rin kasama si Bea sa birthday celebration ng ina ng binata. Kaya ayon sa source, katakatakang nagbanggit pa si Dominic ng guest list ng kasal nito kay Bea dahil hiwalay na sila ng fiancé noong makapanayam si Dominic ng press. Hindi rin maintindihan ng source kung bakit si Dominic pa ang gumawa ng isyo ng kumpirmahin niyang invited si Catherine, habang si Daniel ay hindi kasama sa guest list. Sa kabilang banda, hindi naman lingid sa showbiz na malapit ni Dominic sa mga kaibigang babae at lalaki. Maging si Bea ay nagsabi, sa vlog niya noong September 2023, na pangarap niya ang intimate wedding. Pero baka hindi raw mangyari dahil sa dami ng iba-ibang grupong mga kaibigan ni Dominic,
habang ang aktres naman ay maraming acquaintances sa trabaho. Kalaunan, naudlot ang planong pagpapakasal ni Bea at Dominic nang maghiwalay sila. Mas dumalas ang pakikipagkita ni Dominic sa mga kaibigan, base sa mga litratong ibinabahagi niya sa Instagram. Consistent ding nakakasama si Dominic sa mga ganap sa buhay ni Catherine. Imbitado si Dominic sa birthday celebration ni Catherine sa Palawan noong March 26. At sa housewarming party sa bagong bahay ng kapamilya star noong April 11. Noong Hunyo ay nakitang magkasama ang dalawa sa isang beauty clinic kung saan endorser si Catherine. May isa ring pagkakataon noong June na magkasamang nagwo-workout ang dalawa. Nakunan pa sila ng litrato kasama ang anak ng coach nila. At noong June 21 ay si Dominic ang nagpost ng litrato nila ni Catherine na kuha sa isang gym. Timing na kaka-presscon lang ng ex-fiancé ni Dominic na si Bea. June 21 din nang ganapin ang presscon ng Widows War, kung saan kinukumusta ang love life ni Bea. Sumagot si Bea na siya ay very single, na ibig sabihin ay wala pa itong bagong karelasyon. Hindi naman maiwasang maging palaisipan sa netizens kung sino ang bagong pumalit sa puso ni Dominic. Sa comment section ng post ni Dominic ng June 21, iba-iba ang reaksyon ng netizens. May nagkomentong tunay na magkaibigan daw talaga sina Dominic at Catherine, pero may nagsabi ring bagay si Dominic kay Catherine. Hindi naman pinatagal ni Dominic ang espekulasyon tungkol sa kanila ni Catherine. Nilike ni Dominic ang komento ng isang netizen na natutuwa itong hindi nagbabago ang friendship niya kay Catherine. Nagreply rin si Dominic, aniya, brothers, daw sila ni Catherine. Nakalike din si Dominic sa nagsabing best friend ang peg niya sa buhay ni Catherine. Marami pang ibang nilike si Dominic sa feedback ng kanyang followers. Nilike ni Dominic ang mga komentong nagsasabing, cute, silang dalawa ni Catherine. Susog ng isa pang netizen. At Dominic Rope at Bernardo Cat, feel ko kayong dalawa. May future. Nakalike din si Dominic dito. Pati sa nagsabing, Cat Dom. Pwede, at sa pang-apat na pic ako kinilig, ay nag-like ang binata. May sumingit ding netizen na boto ito kay Catherine para kay Alden Richards. Na napapabalitang isa sa mga masugid na manliligaw ng dalaga ngayon. Nilike rin iyon ni Dominic. Ang tanong, kung brothers lang sila ni Catherine, bakit niya nilike ang mga nagsasabing bagay sila? May gusto rin ba siya sa aktres? Kung alin sa mga nilike ni Dominic ang seryoso siya o fanserving lamang ay hindi mo ari dahil tila nag-like ang spree si Dominic sa dami ng mga comments na pinansin niya. Sa Facebook page ng isang entertainment blog noong June 25, may artikulong ang headline ay, Dominic Roque, nanliligaw nga ba kay Catherine Bernardo? Sumagot sa comment section si Dominic. Kapatid ko po yan. Inulit niyang, brothers, ang turingan nila ng dalaga. Sa isang banda, noon pang September 2023 ay napansin na rin ang closeness ni Dominic kay Catherine. Sa isang umpukan, may saksi na nagsabing pansin nito ang kakaibang ikinilos ni Dominic pagdating kay Catherine. Si Bea ang girlfriend. Mas si Catherine ang inaalalayan sa party. Namamahanghang obserbasyon ng nakapansin sa kilos ni Dominic. Tanong ng sources. Concerned friend lang ba si Dominic o may balak kay Catherine na mas higit doon? Matatanda ang nagsimula sa pagkakaibigan ang relasyon noon ni Dominic kay Bea. Base sa kwento nila ng kanilang love story. Nagparamdam na si Dominic ng pagkagusto kay Bea nang sundan niya ang aktres sa bakasyon nito sa Japan noong November 2019.
Base sa kwento ni Dominic sa podcast ng mga kaibigang Gabby Garcia at Khalil Ramos noong September 2021. Nang magkasama noon sa Japan sina Bea at Dominic. Si Bea ay higit kumulang 4 na buwan palang hiwalay kay Gerald Anderson. Fresh from a breakup din noon si Dominic. Napag-alaman naman ng source, mula sa isa pang source. Nakaihiwalay lang ni Dominic sa nooy girlfriend na si Michelle Vito. Sa pagkakaalam ng source, inaayos pa raw sana nina Dominic at Michelle ang kanilang relasyon noon. Pero naudlot ito ng pagbalik ni Dominic galing Japan ay hindi na umano ito nakipag-communicate kay Michelle. Sa panayam ng source kay Bea noong November 2019, itinanggi niyang may namamagitan sa kanila ni Dominic. Magkaibigan lang daw sila at lumalabas-labas sila kasama ng iba pang mga kaibigan mula 2016. February 2020 naman nang may ulat na madalas ang pagsama ni Dominic kay Bea, sa paggrocery at pati na sa isang family gathering ng aktres. Kasagsagan ng pandemic, noong April 2020, naiulat ding namataan ang sasakyan ni Dominic sa bahay ni Bea, na nooy voluntaryong gumagawa ng face shields para i-donate sa frontliners. Mukhang nagkabunga ang mga pagpaparamdam ni Dominic. Lihim na nagkakamabutihan ang dalawa at kalaunan ay naging opisyal na magkasintahan. Na-engage sina Bea at Dominic noong July 18, 2023. Matapos ang 6 na buwan, noong January 2024. Naghiwalay ang couple. Huwag kalimutan mag-like, comment, share at subscribe sa channel na ito for more showbiz updates. Maraming salamat sa panonood.